Hello po, ako nga po ulit si Naisal Jane and welcome to my channel. So, may nag-request po or nag-ask po sa akin how to show touches daw or how to enable screen indicator. Tulad nito, I will spell my name through this. So, N Y C E L. So guys, kung curious po kayo kung paano mag-activate ng ganyan, hindi po kayo naligaw. So welcome to my channel. So first po, i-disable ko muna itong feature na to, itong screen indicator na to. Kasi this video is for tutorial kung paano po or how to show touches po or how to show screen indicator ninyo sa inyong Android phone. So sa Android phone lang, para po sa Android phone lang ito ha. So guys, punta muna ako setting, then system. So, dapat guys, meron kayo nitong developer options. Pero syempre, kung bago pa lang yung phone nyo or hindi pa kayo nito nakapag-try, wala pa kayong developer options na tinatawag. So, tuturuan ko po kayo how to activate that. So, di-disable ko muna itong developer options ko guys ha, para maturuan ko kayo and mag-start tayo sa step 1. Okay, excited guys? Start. Sige, so, tap ko lang itong developer options, then i-disable ko muna para we can start na. Ayan, ngayon wala na tayong developer options, so nakikita nyo wala na rin nag-show ng touches ko. Wala na rin akong screen indicator. So, paano ko ba yan mababalik or how to enable it? So, babalik muna ako dito guys, and step 1. What to do? So, punta ako sa settings, then scroll pa ilalim sa ilalim talaga, then makita mo itong system, just tap this, then, so nakikita nyo guys, wala tayong developer options dito. So, activate natin yan. About phone, so tap lang natin itong about phone, then, kung nakikita nyo, merong dyan na build number. Nakalagay na build number. Ito guys, yan, build number. So, tap lang natin yan 7 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Then, lagay lang natin or enter lang natin yung lock screen password natin. Kung meron. So, enter lang natin. Blur ko lang po ito ha. Baka kasi makita nyo eh. Ayan. So, may nagsabi dyan na you are now a developer. Yay! Then, back lang tayo. So, nakita nyo guys, ito sa system, meron na tayong developer options. Ang galing, di ba? Meron na tayong developer options. So, tap lang natin tong developer options natin. Then, scroll lang natin. Scroll. Hanapin natin yung input. Saan ba yung input? Scroll lang. Ayan. So, nakikita natin, ito na yung input. Then, pag nakita nyo, merong nakalagay dyan na show touches, show visual feedback for touches. So, activate lang natin yan or on lang natin. So, ayan. Nakikita nyo, meron na ako pointer. Spell ko nga ulit name ko. N Y C E L. Ayan. So, guys, sana nakatulong po ako sa inyo. Meron na tayong show touches. Yan. Sana po natulungan ko kayo and please subscribe to my channel and hit the notification bell para sa mga susunod ko pa pong mga videos, spoken poetries, tutorials, and more. Maraming salamat po. Bye-bye!